Want wrinkle-free, glowing skin? This Korean-inspired DIY cream is your new best friend. Improve skin texture and smoothness as a gently exfoliate to a youthful appearance. Rice flour, 2 tablespoons. It also contain antioxidant, contain lactic acid, and also provide moisture and has a smooth effect on the skin, which has skin lightening and exfoliating properties. Milk, 2 tablespoons. Dito nga sa dalawang kombinasyon na ating ginamit, haluin mabuti para mas makita ang tamang texture nito. Magandang anti-aging para magbigay firming, skin brightening na rin to sa balat kasama na rin ng white egg. Maganda sa balat, tumutulong mag-reduce na rin to para sa mga pores kasama ng fine lines. Bibigay provide at tightening lalo na yung effect nito. Skin appear firming lalo sa kutis. Nagbibigay lack of moisture, glowing complexion at maganda gamitin para sa ating kutis na hindi basta magdadry ang coconut oil 1 teaspoon. Maganda ito gamitin na tumutulong magbigay skin brightening, pantay na kulay at nagbibigay na rin to ng rich in antioxidant, youthful appearance and may help with acne. Ramdam mo ba ang pagka-oily ng iyong balat? Kasama na rin gusto mong magbigay puti ang iyong kutis? Dito sa ating ginawa, maganda to gamitin, magbibigay brightening. Pantay na kulay, kasama na rin ng tightens lalo sa pores at nagiiwan ito ng makinis, malambot sa balat. Maganda pang linis para sa ating kutis, kumuha lamang ng bulak, linisan na rin ito, 15 minutes ibabad, pagkatapos banlawan, pansin mo yung resulta. Kahit 2 beses sa isang linggo, pwede natin tong ulitin, nagiiwan ito ng malambot at radiant complexion. Dahil na rin sa mga pinagsama nating sangkap at benefits na meron itong dala. Git sa lahat, nire-reduce nito ang sign of aging, smoothing effect lalo sa ating balat. Napakasimple gamitin, pampakinis lalo sa ating balat at maiiwasan ang pagka-oily ng kutis natin. Thanks for watching, guys!